see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I always wanna feel like this, but at some point we mess up, right, sugar? And when we fight, no one wants to stop. And Yeah, good afternoon guys. Hapon na 2:24 na nakapajama pa rin tayo kasi nga nabibisi ako doon guys sa kwarto ni Holly. Nag-repack, nagbabalot ng mga isi-ship. And habang nagbabalot, naglalaba ako. So, ngayon lang ako nag-start mag-vlog. And ngayon, isasampay ko ang mga yan. Yan yung mga beddings ng mga bata. Tapos, yan, ang mga bata. Tapos, sa amin ni Jan, eto, yung aming quilt cover. Lalabahan ko pa lang. And, mamaya, pagpunta ko ng town, papalitan ko to. Eto yung sa amin. And, eto yung kay TJ. Palitan ko yan. Kasi, mainit daw yan sa... mainit daw yan. Sabi ni Kylie, mainit daw yan na cloth. So, sabi niya, hindi raw yan maganda. So, sabi ni Jan, palitan ko. Siya naman nagpili niyan, buti na lang hindi ako, or else ako naman nasisi niya. And eto yung mga ginawa ko. And may package, Han! You see the package? No? Where is it? There. Kanina ko yun nakita, pero hindi ko pa kinuha. Mayroon pa isang dumating. Hindi ko alam kung bakit pa isa-isa. Nung isang araw, isa rin lang din. Iyan. Ngayon, meron doon, oh. Ayun, oh. Ayun. Merong isa. So, iniwan dyan muna ni Kuya. And, ayan yung situation dito. Yan yung mga dadalhin namin sa Friday. Isasampay ko. And dito, yan yung mga isi-ship. Kagabi, pinagalitan ako ni Jan. Nag-timelapse ako. Pero yeah, sinabihan ako ni Jan, matulog na ako kaya yan yung nagawa ko. Kunti lang yung nagawa ko kagabi, tapos kanina yan, tapos yan, yun, tapos na rin yun. Hindi pa rin sila nagbabayad. So ngayon, ang gagawin ko, meron ako mga na-invoice nung Friday, na nag-mine nung Friday tsaka Saturday. Ayan, yan yung mga isa lang na tao ang nag-mine yan. Dami niyang in-order yan yung para sa yung nawawala na ako guys, pasensya. Yan yung nag-mine nung Friday at saka Saturday. Shout out kay Tita Laila. Hello Tita, thank you. Taga rito rin siya sa Australia. So yan na lang yung hindi lang. Marami pa guys. So yan yung aking mga, eto sa Adelaide to. So yung iba dyan nagawa ko na rin. Etong mga to, yan yung mga gagawin ko yun. Yan. And yan. Yung dalawa. Yun hindi. Etong dalawa. So, hopefully matapos ko sila. Sana ma-ship ko lahat bukas. If ever. Sana. Pero yan, good to go na ang mga yan. And, yun nga lang, hindi ako makapag-print ng label for international kasi yung weight, tama yung weight ko, pero yung sa kanila, minamatch. So, hindi pwede na. For example, 6 kilos sa kanila, yung package, nasa ano lang naman, 1.5 kilos. Tapos, pag nilalagay ko, sinasabi, na match daw, dapat daw mag-match. Sabi ko, bakit ima-match ko? Hindi naman 6 kilo yung isi-send ko. Ang mahal ng mga shipping for international. So, sabi ko, doon na lang siya sa post office, yung mga international. Tapos, dito sa Australia, ako na lang magpiprint. So, yun yung aking pinagagawa, guys. So, ngayon, and si Jan, sobrang busy niya rin. Yung car, i-check ko daw kasi pinalis niya yung car, guys. Pumunta siya sa malaking shed. Ayan, ready na siya.
para sa Friday. I'm gonna use this today, Han? No. Sarili kong car, bawal na ako mag-drive. Kasi sa Friday, ang dulas, as in, pinalis niya guys, tapos magkakaano lang yan, magkakabags pag drive sa Adelaide. So, ang gagamitin kong car, kasi alis tayo din yun, hindi ko talaga alam, hindi ko yata yan ma-ship. Baka bukas ko na lang i-ship yung mga, pasensya na guys, kasi may ano rin si Holly, may dancing, so punta ko ng town, tapos yun nga, magsasauli ako ng mga, yung dalawa lang naman sa spotlight, yung beddings namin, and bibili ako ng malaking, satchels, kasi naubusan dito sa may, kung saan ako nagsiship, naubusan siya ng malaking satchels, wala raw na dumating. So, punta ako sa Mount para kumuha nung, kasi yung pinakita ko sa inyo na isang talong na marami, kailangan niya ng malaking satchel, kasi yung box na binili ko rin hindi kasya. So, yan. So, hopefully, matapos ko talaga, or hindi at least ma-invoice ko lahat. So, yun, pasensya guys, alam niyo naman, sobrang busy tayo. Pasensya po. Okay, magsampay na muna ako. And kunin ko yung mga sinampay ng mga bata kahapon na towels. So, yun yung mga towels. So, ngayon, kukunin ko yan, then magsasampay ng mga beddings. Nice, ha? Nice car. Shiny. So, bago ko yan isampay, i-load ko muna. Eto. Kunin mo na dyan yung package. Mayroon pa ako dapat, mayroon pa ako, ilan pa ba? 4. May 4 pa. May 4 pa akong hinihintay. Hindi na naman siya magkasya. Ayan. So, yung mga yan, hindi pa yan nabubuksan, guys. Eto. Yan. And meron pa ditong isa. Ayan, hindi pa nabubuksan. And may hinihintay pa akong 4. 4 pa. 4 pang ganito, kalaki. Yung 8. Ito, maliit lang to, 7. So, sige, laba muna tayo, guys. Laba muna din, sampay. Very good talaga si Johnny. Pagod na pagod rin yan, pero tingnan nyo. Siya nakakuha ng mga towels. Okay, maglaban na ako. Mag-load pala. Load ko na yun. So, magsampay na ako and tingnan nyo yung ginawa ni Jan. Tinupi niya na yung mga towels. And yung nasa ibabaw, yan yung aking biker short na, nude na. Lagi kong sinusuot pag nagla-live selling ako. So, yeah. Sampay na tayo, guys. What you hiding from me? Ligo na ako, guys. Ngayon, magkikilay tayo. Ready na ako para pagdating ni Holly, alis na lang kami. Ay, hindi pala. Magbibis pala si Holly. Yung naririnig nyo, yan yung nilalaban natin na quilt cover. And si Jan, busy siya dyan. Dan? Yeah. Dan! Yay! Dan! Mag-pick up na natin yung ating caravan. How do you feel, babe? Binayaran niya yung caravan, guys. Okay, magkilay na ako. Alright, magkilay na ako, guys. What? I need to run too. Si Zach. Mamaya na ako halika kasi pasintabi pa. Magna-number 2 raw muna siya. Baba, come on! Ayan, si Jan na lang yan magsampay tapos na kinuha ko na siya sa washing. Parang tuyo na siya kasi in-spin and drain ko siya. Parang tuyo na siya. Hi! Get change na. Mr. Unlucky, can you give me a form next week? For what? Into school. Oh, kasali yung mga bata sa inter-school. Kasi diba, Tracy thought I'm doing it, and she said yes. yung sa sports day, panalo yung Team Orange and then yung mga nag-first, si Kuya first din siya sa takbuhan, and si Sak. Si Sak talaga ang champion. Come on, Baba, get dressed na, we're going. Where's my kiss? No kiss? Oh, malulubat ako. Okay. I love you. Okay, come on. Palitan ko na siya. Siya na talaga nagpipili ng isusuot niya. Oh. Batman girl. Okay, hurry up, Baba. So, sila na lang yung magsasampay. It's only 3, Kuya. 1 big one. Okay. So, yung gagamitin natin na car ay yung car ni
Johnny Boy kasi ayaw niyang ipadrive yung car ko kasi pinalis niya na raw. So, okay, Baba, let's go! Hurry up! Chop, chop! And magluluto ako ng schnitzel. Beef schnitzel mamaya para kay Jan. With Aussie topping. Ayun si Zach. Ay si Kuya. Yan, sinasampay niya na yung cold cover namin. Yes? Yeah. Nandun na si Holly. Kaya hindi ako makapag-ship guys. Kasi, why? Ready na siya. Ito raw yung keys para sa caravan. Yung kung saan mo ilalagay It's yan. got US magnet too. Ilalagay yung ano. Safety Yung, shoes. yung ano yon, yung mga keys and ayan, para sa caravan. Ay, sorry, Han. Okay, let's go. Okay, hatid ko lang si Holly. Tapos, punta tayo ng post office. Yes, I did lock the car. Bibili ako ng satchels. Guys, tapos na pala ako pumunta ng post office. Ayan yung mga nabili kong satchels. Ano lang to, mga extra large lang yung kinuha ko. Kasi nung pumunta ko doon sa malapit na post office namin, bumili na ako ng small, medium, tsaka large. So, extra large, naubusan sila. So, dito natin kinuha. Ngayon, punta ko ng National, yung Office National. Okay. Then, after, balik na ako kay Holly kasi for sure, patapos na rin yun. So, kuha ko ng clear tape. Ay, ano yan? Dalawahin ko na. Eto, maliit. Ba't maliit yung isa? Malaki. So, try ko nga to. Kumuha ko na yung parang manipis lang. Tapos, yung isa yung regular. And eto, meron din sila nito, oh. Yung parang, tawag nun? Nilalagyan mo siya ng tubig para madaling, pag madulas ba yung kamay mo, yung parang sa post office, ginaganon. So, kuha rin ako nito kasi pa nagbabalot ako ng mga damit. Paggamit ko yung tissue paper, mahirap silang ipaghiwa-hiwalay. So, kuha ko nito and bili ulit tayo ng docket. Kasi, paubos na naman yung akin. Nasaan na yun? Wala na. Nasaan yung binibili ko? Docket. Eto. So, kuha tayo nito. Yan, nakadikit na tong tatlong to. So, 50. Ba't 51 agad? Ay. Nasaan yung number 1 first? Kagay 51 agad. Yung 1. Wait lang. Ito ba yung 1? Ayan. So, kunin natin tong 4. Okay. Nakabili na tayo. So, bayad na tayo din. Balik tayo kay Holly. Kuha pala ako ng folder. Ayan. Dito. Para sa mga receipt. Meron akong isa nito yung green, pero iba naman yung nilagay ko doon. Okay, bayad na tayo. Oops. Okay, punta na tayo kay Holly. You show your stars. Stars. Meron siyang star. Why you got star? You been good? Okay, punta na tayo ng spotlight. Dito na tayo guys sa spotlight. Dala niya yung isa, nandito sa akin yung isa na papalitan natin ng iba. No, it's not yet. 5:30, they're gonna close. Soon, they're gonna close. TJ wants the blue? Yeah. Okay. So, si Kuya daw gusto blue. Wait lang. So, ito nakakuha na kami kay Kuya and ayan yung sa amin. Follow me. Huh? Follow me. Follow you? Why I'm gonna follow you? You know that bunny headband? Yeah? That's over there? You don't need bunny. So I can wear that for Easter. Yeah, not yet. Oh, why won't it now? You already have that one, Baba. Remember? Alright, go get one then. Gusto niya raw yung bunny hat, headband. Mag-Easter na nga. Okay. Don't break it, okay? Come on. Ayan, okay.
Oh, that's it. Come on. Dami naman siya nakikita. Come on. Just returning this two and gonna swap it together. Thank you. I-check ko lang kasi ito yung ano ni Kuya. Quilt cover niya. Wala na kasing mas lalapit pa sa kanyang kulay. Walang cream. May cream ba? Wait lang. Okay lang ba? Parang colorful ni Kuya. Wait lang. Mayroon dito. Tingnan ko nga ito. Tingnan natin. Wala nang ano. Ah, meron din blue. Wow. I-match ko lang doon. Wait lang. Hindi ka alam. Hindi ayoko to. May gray ba dito? Where's the gray? Ah, thank you. Oh, this one. You got the gray one here. That one. So there's gray. This one, the single. Yeah. Maybe I'll just gonna go here. Ah, this is it the flat? This is the flat. That'll be the next one over. This one fitted. Yeah. Okay. Thank you. So, this is fine now. So, kuha tayo ng towels. So, nandun na sa cashier yung ating ano guys. Tawag na? Mga bibilhin. Ngayon, tingin lang ako ng para sa caravan din ng mga baking. Wait lang. Ah? Tingin-tingin lang muna ako dito guys. Nagdagdag ako ng ganito. Dalawa nito. Ayan. And eto, kuha rin tayo ng cushion. Thank you. Thank you. So, we're good na guys. Napalitan na natin. So, magluto na ako ng dinner ni Johnny Boy. Ako gusto ko mag-miswa. I get to show you one. May sardinas ba ako? Wait lang guys. Ano tayong sardinas? Meron. Mag-miswa tayo. Hey, let me try. Miswa tayo. Okay. Luto muna ako guys. Tapos, after ko magluto, work agad ako doon kasi kailangan ko lang matapos may invoice sila lahat. Kasi alis kami, hanggang bukas na lang yung shipping ko. Kasi alis kami Friday. Rang Cats to get that extra table for them. Go on that. I did, but I don't know if she did. I will ask again. Hey, babe! So, Friday, Saturday, then Sunday we're leaving? Yes, early in the morning. Okay. So, alis, mag-stay kami ng... Yeah, the city with the big vans. Mag-stay kami ng Friday night, Saturday night, then leave Monday, Sunday morning na early. So, okay. Luto muna ako, guys. Ayun si Jang, guys. O, kinukuha niya na yung mga sinampay namin kanina. And, tinutupi niya na diretso. Very good, babe. Okay. Lutuan ko na siya ng mashed potato. Ayan na siya. Got them off. Huh? Why? Is it raining now? Nah, he's lit his fire. Oh, it's gonna be smoke. Oh. But they don't smell like smoke, thank God. Oh my God. Like Nagsunog. you can smell it. Nagsunog daw yung ano namin kapitbahay. Does it smell? Nah. No, it smells so good. Yeah. Dito na ako, guys. Nagluto muna ako ng bacon. Ito yung topping. Na? Is it smooth? Ano na ako, yan. Bacon para sa kanyang OC topping. Tapos yung patatas niya. Tapos, yes, I will hunt it. And then, yeah, gawa na ako ng miswa. Ito na yung schnitzel ni Johnny Boy. And meron pa ako ditong pechay. Ilalagay ko to sa aking miswa. And meron ako dito, kung maalala nyo, pinakita ko ata to sa, hindi ko na sure. Ito yung nabili ko kila Jonaline sa Filipino store. Ito yung santol. Miss na miss ko na ang santol. Ayan. Try ko yan. Ayan yung eggs. And ito na yung kay John. Nilagyan ko na siya ng barbecue sauce. Beef. Bacon. Now, we're gonna put the eggs on top. And then, cheese. Ayan. Tapos yung mashed potato niya. And cheese, yung 4 kinds of cheese. Then, ilalagay ko siya sa microwave. And, ayan na yung dinner ni Johnny Boy, guys. That's good. Yes. Ito na yung kay Johnny Boy. Next sa mga bata. Try the potato, hon. So good. Tapos na si Jang kumain, guys. Kami hindi pa. Yung aking miswa. Ito yung miswa natin, guys. Oh, diba? Cook na siya. Ito na yung miswa, guys. Malapit na to. Niluluto ko lang yung gulay.
Okay. And yung mga bata magbe-bacon. Ewan ko kung gusto nila to. Si Sak gusto niya daw to. Si Kuya ayaw niya yung sardinas na may sabaw. Gusto niya yung sardinas na normal lang. Okay. Ito na yung dinner ng mga bata. Si Holly, kinat ko na yung, lahat naman sila, si Kuya pala hindi pa. Ikakat ko yung kay Kuya. Yung bacon para mas madali. Para mas madali. And naglagay tayo ng sabaw kay Holly. And meron siya ditong maliit din na bowl. And inaamoy niya na naman. Hot, hot, hot. Hot. I told you, it's hot. Wait. Ano? I know. Okay, this is Zachary. Kinuha ko yung kanyang... Oh, I think that's... You still have yolk there, Baba. Ito kay Kuya. Ikat ko muna yung ano niya. So, say kain. Kain. Ito yung... I'm gonna cut your bacon niya. And ito sa akin. Cut lang natin to para madali. Kuya, I think this is ready. Okay. And ako, ayan guys. Tapos ito, yung santol. Bubuksan ko yan. So, say kain. Kain. Thank you. Welcome. Pardon? Whatever. Ayan, nagugas na siya ng aking mga pinaglutuan. And meron pa siyang hugasan. Yung mga pinagkainan namin. Drink water. Okay, kain na muna kami guys. And sinend ko sa girls yung ating ulam. So, kain tayo guys. And tinikman ko tong santol. Masarap siya kasi sobrang anghang. Pag hindi nyo gusto maanghang, Dad, hindi to pwede sa inyo. Sobrang anghang, ang sarap. Yeah. Okay, kain na muna guys. Kain muna kami. Okay. Kaiwa samsa. Uy, sabi niya, hatian ko siya. Okay. Gusto niya isak yung ating miswa. Mommy, if I run out of bacon, do you still have more? Bacon, yeah, I have more Because I bacon. feed it like that. Eat your rice, please. I don't I eat the bacon. Mom, Yeah. Mom, I eat the bacon and rice Okay. together. Ay, ang sarap. Like it? Tasty. Si Kuya ayaw niya to. Kasi sobrang nalalansan siya. Si Sak na maarte, nagustuhan niya. Ang sarap ng santol. Namiss ko yung luto ni Papa. Ang sarap ni Papa mag-santol. Excuse me. Mom, can I tell you a question? This is good. Da. Soup? I'll use this pill bar. What? Wow, no, that's very nice. I love it. That's why I got it. Gusto niyo yung cushion na binili ko kanina. Kami guys. Excited na yun. Iniisip niya kung paano namin i-fit sa car. Do you think it will fit, ha? I don't think so. Okay. We'll see. We'll see, guys. Okay, kain muna kami. Tingnan si Kuya. Pangalawa niyang rice. You want some bacon, yeah? Rice and ketchup. Mabubuhay talaga to sa Pinas. Just rice and ketchup, han. Hindi siya ganun ka-excited. Ito yung napanalunan niya nung golf competition, ha? Napanalunan niya yan, guys, oh. Well, it's got a foot thing. Oh. One of Are you gonna bring that? yeah. What am I going to sit in if I don't bring it? Oh, so, sa dami na nun, dadalhin pa pala namin yan. So I'm ready. You're ready. And Me I'm and ready. Holly are ready. Yeah, si Holly mayroon na rin na Let's chair. go, darling. Come on. Go camping. Ang cute. Guys, tapos na akong kumain and katawag lang din. Katapos lang na mag-usap din ng kapatid ko. Kasi mayroon na naman. Mayroon siya mga sinend sa akin. Na i-order sa Bangkok. So sabi ko, sige. Oh, ano. Sabi ko, sige. So, ngayon, ayun guys, so medyo mas maaliwalas na, diba, nung isang araw kahapon. Marami dyan. So, ngayon, andito na sila nakapack. So, ayan na lang. So, mag-invoicing na ako ulit.
Kasi tapos na tayong kumain. Kaya ang laki ng tiyan ko kasi pakakain ko. Diretso ako dito guys. Nakaupo. So sige, time-lapse ko na lang kayo and then i-continue ko na lang to bukas pag hindi to mahaba. Parang wala naman masyadong ganap ngayon araw. So, i-continue ko na lang bukas pero time-lapse ko yung aking ginagawa dito. So, yun na guys. See you tomorrow. Time-lapse. Andito yung ating pang time-lapse. In the beginning, it was like we were glued to each other, yes we were. And in a room full of people, we lost our sight. We're only us and no others, only us. But as we dove in deep, the water turned cold. Yeah, we have different dreams, so we can never grow. Yeah, as we dove in deep, the water turned cold. 'Cause we have different. Good evening guys. Today is March 30. Insert ko lang tong aking unboxing. Insert ko dito sa vlog na i-upload ko ngayong gabi. Yung vlog na mapapanood nyo guys is yung aming shopping ni Johnny Boy. Nag-shopping kami ni Johnny Boy para sa aming caravan. So yun ang ating next after nitong unboxing ko ha. Pakita ko lang sa inyo to guys. Okay. Nabuksan na natin yung box. This box is from, oh my god, from Caris. Ayan guys. So, mayroon ako ulit na nag-order ako nito guys. This is my favorite ngayon. As in, ay, sobrang ano niya. Sobrang naka-wrap. Okay. So, nag-order ako nito guys. And, this is the Kinonix na Cabbage Calming Toner Pads. Pad pala. Toner pad. Mayroon tayong dalawa. Ayan. Kasi paubos na yung akin. So, ayan. Meron tayong dalawa niyan. And, meron tayong refill na, oh, may nag-message. Ito kasi ubos na. Actually, ubos na. Sinisimot ko na lang yung aking lights, camera, action na cushion. So, ito yung refill. May refill tayo. Tapos, meron tayong ito. Ito yung Mineral Sunscreen Tone Up Primer ng Kinonix. Ayan. So, itatry ko to. Itatry natin yan. And meron pa tayo dito. Lol. Okay. Ito, itatry ko mga to. Ito yung Candy Honey Lip Balm. Oh, wow. Ano yan? Basta makikita nyo na lang yun guys sa akin. Tapos, meron tayong Rainbow Honey. Tapos, Natural Melting Honey. Tingnan nga natin kung anong laman. Sige. Makikita nyo to guys sa aking, ay, ganda ng kanyang, ay, glittery. Wow. So, update ko na lang kayo dyan sa aking mga bagong itatry. And then, meron din tayong eto. Ano to? Hemong. Ayan, meron tayong dalawa nito. Buksan natin para makita natin kung ano ang laman niya. Ayan guys. Ayan siya. Ano lang siya, calming lang yung ano niya. Wala siya masyadong scent guys. Parang water lang. Aqua Gel Cream. So, mayroon tayong dalawa. And guys, today, nag-start. May promo kasi ako guys ngayon sa Caris.
And eto yung aking, ayan, ubos na kaya meron na tayo ulit na panibago. Bisitahin nyo yung aking curry shop, guys. Eto, sobrang ganda nito, guys. Napaka moist niya. Pwede nyo siyang gamitin as a mask. Depende sa inyo. And eto, ginagamit ko to as a mask. Pang-remove ko ng makeup pag ako ay pagod na pagod. Kasi very wet siya, guys. Very, very wet. Ayan, very wet siya. Kunti na lang ang laman yan. Naka-promo to, guys. At saka, eto yung aking favorite na serum. Ayan, si Centella. Madagascar pala. Madagascar Centella. And eto pang tatlo ko na to, guys. Ayan. Ubus na siya. So, mag-open ulit ako nito. Wala na eto. So, etong tatlo, guys, naka-promo to ngayon. Before, nasa 3,000. Pag binili nyo to, guys, ang promo ko ay nag-start noong 28. Mag-end siya ngayong April 3. So, bisitahin nyo yung aking curry shop, guys. Ililive ko yung link down the description box. So, meron tayong promo. Eto, pag binili nyo tong, hindi pala yan. Pag binili nyo tong tatlong to, eto ay ano na lang siya, yung price niya dito sa tatlo is 1,940. Before, 3,150 siya. So, sa Philippines, pag kayo ang bumili ng ganito, free shipping na kayo, plus mayroon pa kayong eco bag. Sa international naman, or global, pag etong binili nyo, guys, na etong tatlong to na naka-package, so worth na 1,940. I-check ko lang kung magkano siya sa US dollars. So, this is $37.31. So, basta i-check nyo na lang siya, guys. Naka-promo siya. And, yung freebie nyo ay hindi free shipping, guys. Ang freebie ng international ay magkakaroon kayo ng mirror na white. Tapos, meron pang isa. Basta, check nyo yung aking curry shop, guys. Maraming naka-promo ngayon sa aking curry shop. Yung lip tattoo, yung marami, basta marami. Insert ko na lang pag may time ako i-insert ko yung mga naka-promo, guys. So, check it out kasi super mura na to. Nasa 1,940 na to. Etong tatlo. Tapos, meron pa kayong free shipping. Sa international, pag eto ang binili nyo, guys, magkakaroon kayong freebie na mirror na white. Tapos, meron pang isa. Basta yung isa na ko lang. Sorry, guys. So, yun, guys. So, please check it out. Insert ko lang to dito kasi mag-end yung promo ko hanggang April 3. So, but yeah, anyway, check it out, guys, kasi sobrang ganda to. Sobrang marirecommend ko tong tatlo. As in, halos na nasa curry shop ko ay magaganda, guys. So, eto is the best, okay? And, eto, oh my God, this one, the best. Lahat naman doon nasa curry shop ko, magaganda siya, guys. Ginagamit ko sila halos araw-araw. Okay, yun na, guys. Insert ko lang to and yung aming shopping na ni Johnny Boy sa aming caravan. Enjoy, guys. Thank you. Tell me who you see, 'cause I think I do.